Busy-busyhan na naman ako, no? This morning, naglagay ako ng mga presyo. Time to posting na po. Char, English nun. Nilagyan ko ng price kay may bumili. Di ko alam kung sure ba siya para i-deliver namin mamaya ni Banana o Lala. Pinost ko kasi to, tapos walang mga price sa packet. Nilagyan ko na lang para hindi tayo maglibog, no? Barato lang siya, hindi siya mahal. Ito nga yung gamit ko, oh. Black lang yung kulay sa akin. At maroon. Tapos naglagay din ako ng price sa socks. Wala na kami yung pang price talaga ba, yung pang dikit. So ito na lang yung ginamit ko eh. Di pa ako nakahilamos, di pa ako naka-toothbrush. Dito na ako dito sa kabilang room. Nagkuri-kuri. Ni kamot, oy. Para makasapi na sad. Nasa kasi to, yung nasa packet talaga ba? Marami siya. 24 pieces yata. Nilagay ko na lang dito. Drip bag pala tawag nito. Small drip bag. Sabi ko nga kay Banana, sana marunong na ako mag-drive para dinahasal sa kanya ba? Kasi tomorrow, yun yung time niya na mag-rest. Kasi Sunday, Saturday, na ay siya ay trabaho. So, Sunday lang talaga yung rest niya, no? Tapos, ito pa, online pa ako. Siya yung driver ko. Yun na nga. Kawawa si Banana, uy, walang rest ba? Ayaw ko mag-drive niyang malaking baki. Heavy para sa akin. Gusto ko yung maliit lang. Kay easy-peasy, tapos automatic. Kaso nga lang, wala kaming automatic at maliit na car. Isa lang yung car namin. Ay, nako, life. Naka-toothbrush o nakahilamos na ako. Di na, tinky, binky. Continue sa paglagay ng mga presyo. Maraming bumili sa akin dito. Pero doon sa Cape Town, hindi halinon ba? Pero dito, halinon to. 30 rand. 12 pieces na to, 30 rand. Di ba? Hindi siya mahal, oy. Ito nga gamit ko. Kita niyo yun sa aking mesa, sa mga plants. Tapos ito, lagyan ko din ng 35 rand. Gusto niya to din. Gusto din niya to. 3. Ito lang yung natira. Ibibenta ko ng 25 rand each. The next morning. Mag-deliver na kami ngayon. Kami ni Banana, of course. Ito yung lugar nga i-deliver namin. So, ngayon, nasa Algoa Park kami. Dineliver namin sa kanilang bahayan. Mauni ang ilahang balay. Si Banana lang nasa loob. Kay mahiya ako. Galing na kami sa Corkwood Square. 2 tao ang minute ko doon. Pero ako ang ning atubang. Kay si Banana busy siya. May katawag. So ako ang ning atubang sa duha, no? Kaya ako manggajud nag-online. Ako ilang ka-istorya. So, ako ilang dapat atubang. Pero kani is nakuan ko, muragi abot ko og kauwaw. Char. Sawa ng Diyos is nakaano kami ngayon 2 bag na sold out na backpack, tapos t-shirt 2, tapos ngayon is yung mga plastic tupperware. Yan. Gusto nitong asawa niya ba, hilig sa mga plastic. So 3 times na kami pumunta dito. Pabalik-balik siya order ba. Ito pala lahat ang i-deliver namin. Yan. Di ako nakapag-update sa inyo kanina kay medyo na busy, hindi naglaba din ako. Busy ang morning. Busy ako kahapon, no, sa pagdi-deliver. Unja og sa dihang gisapot si Banana kay nagpabalik-balik kami sa among gibiyahe-biyahean. Kaya hindi namin alam yung area nga ay mga kahigala, no. Kaya medyo nawa gajud mi, no. Unja ang Google Maps po di po magbinuang po do sa hay mo nang aroy. Nakasayang nga mong gasolina, no, pag-delivered na mo. Kay lagi pabalik-balik kami. Unja, machuron tag among gibalik ug duol ra, ladyo ra bagajud. Ay, stilan, paita. Unja ang among halin, ang daghan na among gi-deliver, iko ra pud gasolina, no? Pero at least nanghalin sila, no, nanghalin sila. Ang Christmas sa awa ng Diyos is nahalin tanan. Doon sa Somerset West, Ginoo ko lisod jud din taon mi sa ang paghalin. Pero dito, boom! Halin ka yung mga kahigala, oy, no? Ang online dito, for me, is better dito kaysa doon sa Cape Town. Marami kasing doon na kompetensya ba? Dito kasi wala.
Pero ang problema lang is mahirap magbili ng mga stock dito. Kaysa Cape Town easy-peasy lang, no? Kay doon ra og kanang kuan mga dagkong mga tindahan o singanin na diha dire malayo kaya siguro maraming bumibili. So ngayon naman marami na naman akong orders, no? Sa awa ng Diyos, i-deliver namin to mamayang hapon pag uwi ni Banana. Ulala. Ayan. Molded sliders yatang tawag nito. Tapos may mga t-shirt din. Ito naman, ang kalat-kalat, oy, pasensya na. Para ano to ngayong Saturday or Sunday. Maganda dito pala mag-business ng online. Kung hindi masyadong mahal. Sa Cape Town, hindi din masyadong mahal, ha? Simlang price. Ito na yung room ko, mga kahigala, oy. Dito ako mag-picture-picture. Tapos i-post ko. Sabi nga ni Banana, di na lang daw ako magtrabaho. Ito na lang daw yung gagawin ko. Mag-online na lang daw kasi kumikita daw ako. Kaysa mga muhan, sabi ko nga, o nga ano. Pero pag-usapan pa namin yan kung tutuloy ba ako na magtrabaho or dito na lang sa bahay. Kasi mas gusto ko din dito sa bahay kay may time din ako na mag-upload sa Facebook and then sa YouTube din, no, diba? Kahit ano na lang yung sinasabi ko. Parang tanga lang kahit nga sa Facebook. I-like nyo ako sa aking Facebook page, oy, Emiat's Vlog, para naman makita nyo kung ano ang mga ginagawa ko doon. Sani ba? May munggos pa ako doon talaga, pinipreser ko. Masarap siya, pero hindi nila nilagyan ng coconut. Ako kasi mas gusto ko na may coconut. So, lalagyan ko, buti na lang may isa pa kaming kana coconut. Nagprito din ako ng pork. Para kay Banana, kung ayaw niya mag-rice, ito na lang ang kanyang kakainin with salad, no? Pero kung gusto niya mag-rice na may munggo, so okay lang din. Alam niyo naman na hangog ko og rice. Gusto ko palaging mag-rice everyday, everyday. Kaya kita-kita niyo naman na ang taba-taba ko na. Pero okay lang. Kaysa payat na payat na payat. Magluto ako ngayon ng rice. May rice kami dito natira kahapon. Ano? So, magdungag lang din ako ulit. Kaunti lang to. Sarap talaga ng rice eh. Gusla na ko. Pagkatapos pala namin kumain ni Banana ng lunch, sumama ako sa kanya, pumunta siya sa PE. Kasi may kinuha siya doon ba. Sumama ako dahil may i-deliver din na mga orders. Nag-grocery na lang din kami doon sa Food Lovers. Bili kami ng mga prutas-prutas. Kaya wala naman kami mga prutas. Oy, at ano? Mga seafoods din ba? Nagbili ako ng mason. Tapos mixed seafood. Maraming tao din doon kahit Wednesday. Prutas. Oh my God. Baho sa isda to ba? Nabasa. Tapos, bumili din kami ng putito siya. Putito. Bili din ako ng egg. Banana. Ito yung mga prutas na binili namin. At veggies. Banana, tomato, green pepper, lettuce, tapos isda. Ano? Bumili ako dalawang packet. Kaya walang isda dito. Wala talagang isda. Pero mas maraming isda sa Somerset West. May presko talaga na isda doon. Dito, sa PE, puro frozen ba? Dito talaga sa amin talaga, tira-tirahan, wala talaga, hindi ka makakita ng isda. Diba? Bumili din kami ng apple. Yan o. Apple, spring onion. Ako nagpa ng video doon kasi nagmamadali nga. Ay, cucumber, mushroom, paprutas, tag-apat-apat, may 5, may hindi namin ang apple lang yung damihan o palit. Tapos coconut milk, tapos chili. Hindi ako makakain pag walang chili sa kanin.
Naubusan na kami. So, ito lang ang aming binili doon sa Food Lovers. Yan. Tapos yung itlog. Bumili din pala kami ng susi kasi nagutom kami ni Banana. Oh lala. Tapos bumili din kami ng nuts. Ito o, sima-sima namin papunta dito. Food Lovers. So yan. Mahal uy. Kaunti lang. Ano na? 61 rand. 62 na to. Kalimutan ko pala yung soft drinks. Nabili din kami. Marami na kami soft drinks dito sa fridge. Eh. Kita nyo? Sa 2, 3, 4 ish. Kaya ano, lumaki na yung tiyan ni Higala. Palagi na sa soft drinks. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Ha? Laki ng tiyan ko na. Matagod na siya.